Mga kaibigan, kita niyo ba? First timer po yan si ma'am. You call me out upon the waters, the great Good day sa inyo mga kaibigan. What's good, what's good, what's good? And for today's video, of course, this is your Monti. Back at it once again for another tour. And this time around, nandito tayo sa Montalban, Rizal. And of course mga kaibigan, another hike, another adventure na naman ang ipapakita ko sa inyo. Siyempre, lilibot ko kayo dito sa ating napakagandang bundok ng Mount Binacayan. At syempre mga kaibigan, para sa ating mga tropa dyan na mahilig mag-Mobile Legend, huwag niyong kalilimutan dumaan at syempre pumunta sa ating Facebook page na Tambay TV. Yes mga kaibigan, para sa ating mga young and aspiring players na nagbabalak sumali sa mga torneo o gustong malaman kung paano nga ba ang road to pro sa ating mga players dyan ng Mobile Legend. Ako pumunta na po kayo, Tambay TV page sa Facebook. Silipin natin yan mga kaibigan. And syempre without further ado, simulan natin tong tour in 3, 2, 1. Let's go! Nandito tayo sa Vegan City. Dahil bato lang. And mula naman po nandito tayo sa Hidden Garden. Kulang mga kaibigan! Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. At yun na nga guys, syempre nandito tayo sa summit ng Mount Binacayan! Yes mga kaibigan, so twin hike ang aakyatin natin ngayon. So ito pa lang yung first summit. This is Mount Binacayan. And later on, ma'am, saan tayo pupunta mamaya? Pamintinan. Yes, Mount Pamintinan mga kaibigan. So, it's been almost 2 years siguro kasi before pandemic nung huling beses ako umakyat dito. So, tingnan natin guys kung ano yung pagbabago. Katulad sa Mount Ulap nung bumalik tayo, sobrang dami na ng puno, nawala na yung tindahan, ang dami ng damo. So, this time around mga kaibigan, right after pandemic, silipin natin ano naman ang kinaiba dito syempre sa Montalban, Rizal. Siyempre sa Mount Pamintinan tsaka sa Mount Binacayan. Yes mga kaibigan, stay tuned kayo dyan. Siyempre as always, lilibot ko kayo dito sa ating buong tour. And I'm pretty sure mga kaibigan mag-enjoy kayo sa dami ng ating magiging adventure for today's video. Kaya naman stay tuned kayo dyan mga kaibigan at simulan natin ang ating gala. In 3, 2, 1, let's go! Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Ya, pipitas mo lang na. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer.
Gago! So guys, welcome to Mount Pamintinan! He said one day you'll leave this world behind, so live a life. Yes, so guys, dito nga sa ating Mount Pamintinan, ito yung legendary na shot ng ating mga nag-hike dito. Daya ng konti, tinatagilid nila na ganyan. Para syempre, mas mukhang delikado. But anyways mga kaibigan, kahit di naman itagilid, yung mismong kinalalagyan ni sir, pag nalaglag ka, actually deads naman talaga. But still, kung tatagilid mo ng konting ganyan, and aanggulo ka ng konti, yan, kitang-kita naman natin mga kaibigan. Yan mga kaibigan, yun nga lang, sobrang init dito. Syempre, sa ating summit. But anyway, still, syempre mga kaibigan, buwis-buhay shot at its finest. Tiis Ganda Gaming mga kaibigan. FYI, nako syempre, first timer po yan si ma'am. Sinasabi si ma'am. Mas ma'am, first timer lang yan mga kaibigan. First time lang niya, pero grabe. Medyo hardcore ang lakas ng loob ni ma'am mga kaibigan. Para sa kanya mga buwis-buhay shot. Salute sa'yo ma'am. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Mga kaibigan, di pa dyan natatapos ang ating tour. This time around naman, nandito tayo sa ating Wawa Dam. Yeah! So tara mga kaibigan, libo tayo. Tingnan natin kung ano meron dito. So Wawa Dam, in 3, 2, 1, let's go! I've been here before, but I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody take me other thing going to do? Where's the life